Okay. Ito. Ito yung dapat nang gawin. Ha? Yan. I-ready natin yung garden. Yan. Yung mga macho. Yan. Ipipili nyo. Yan po yung mga buhay namin sa construction. Walang magawa. Mag-gardening. Okay. Yan. 2+1 diba? Ang saya-saya. Makain ng gulay. Asar lang na 900. Pag 2+1. Ano nga niya? Di complete? Ha? Parang balik ng elementary, guys. Di So complete. shout out sa mga kapwa ko construction worker. Ayan pa yung ita-transfer namin. Ano man daw? Ayan, tilapia ang kalaban yung pag lumaki. Hindi naman kaya ang hawak ko tigtatalaban ng vitamins. Ayan po yung pichay. Yan yung ita-transfer namin doon. Yan. Yun. Okay din daw. Kaya Ayan, mga masipag nating tropa. okay din ba yun? Oo. Yan yung pinakita ko dati na may tanim. Parang sintro boy. Ayan. Baka mag-flex kita dyan ano. Baka mag-flex kita may legal apps kita dyan. Yan, piniprepare na po yung ating pagtatamnan. Diba? So, shout out kay Patricio. Saka sa isang gwapo na yun. Oh. Yan guys. Hindi natin pakita yung iba. Okay. So, shout out. Shout out sa nag-iisang babae sa buhay ni Otol. Sino ba yan? Si Shane. Shout out sa'yo ha. Okay. Ito. Yan. Kita nyo, itatransfer na namin yan. Siya pala, hindi ako. Siya lang magtatanim. Ako lang yung kakain pag naluto na yan. Siyempre, pag aanihin, lulutuin muna bago kakainin. Okay? Yan. So, dahan-dahan natin itatransfer yan. Yan ang agriculturist, kahit construction boys. Yan. So, yan ang buhay namin dito. Yan ang masipag na nagtatanim ng pichay. Ako, masipag din ako. Masipag lang kumain. Pa. Ayan. Yan. Bawal ang maarte ngayon. Kailangan na marunong magtanim. Para pag may itinanim, ang daming daga pupunta dito. Sabi ni QC, ni Sir, nadali ng daga. Dagain na ba? Dagain ba naman yung mustasa, yung kamote, sabayan pa nitong pichay, di ba? Ayan. Ayan. Yan yung prepare nila. Maganda yung marunong magtanim. Ako naman, marunong lang kumain. Yan, hindi maarte. Tamad nga lang ano. Tamad magtanim. Yan. So yan, piniprepare na nila. So, Ilan ba? parang nagtatanim lang ng palay. Ha? Yan. So, ganda, di ba? Yan ang buhay namin dito. Shout out din pala kay Sian and Mark Adventure ba yun? Kalimutan ko na yung kasama natin dyan. Oh, ito yung aming matino at pinakagwapong head guard. Anong atin, sir? Ang sipag. Shout out sa iyo, sir. Yan ang aming masipag na security personnel dito.
Hanggang na sa gawin na yun. Kagabi, galing ako dito. Tinitingnan ko itong puno. Kung... Maraming tawiran dyan. Kaya nga eh. Kaya huwag kang umasa dyan na hindi yan tatawirin. Lagi may tumatalon dyan. Hindi naman niya siguro mapapasok dito kung wala siyang kasabot, ano? Hindi, makakapasok talaga yan kahit walang kasabot. Dito, ano? Siya, nawala ng, kaya walang lisensya yan eh. May lisensya siya dati sa SG. Kinuha lahat, pati SSS, PhilHealth, Pag-ibig, wala na siyang. Yan ang mahirap dito. Nasa reserve sa barak. So, yan dyan, pinasok yan. Oh. Yan? Oo. Pinantindi naman. Matindi yung mga Baka umuulan-ulan nun. Hindi, tulog sila. I-upload ko ito mamaya. Yan. Okay. So, yun lang. So, kung medyo mayroon kayong manok, asan yung manok ni Lakay? Lakay. Yan. Close up natin tong papaya. Kapayas ba? Yun. Oh, ha? Ang ganda ng papaya. So, yan. Kailangan lang magsipag, hindi kailangan ng maarte. Yan. Ito yung sili. Walang bunga. Ito yung bayot, patay na. Yan. Bayot na kapayas. Excuse me. Ayan yung kamote. Ito naman yung sunod na ipiprepare. Yan. Pichay din ang tatanim dyan. Ito tayo. Yan. Meron ba tayong isang ipin-prepare dito? Yan. First time tatam na ng pichay. Mataba yan guys, kita mo. Ayan, may mahabang tubo. Ayan. Pampataba kalawang. So,
Yan lang guys. So shout out din kay Chitaan, Gali Chitaan. Shout out Manilister Brila. Salamat sa pag-support kay Simply Bicolana in Finland. Maraming salamat sa iyo, Manay. At sa grupo ng Timagila, si Ma'am Joanne, sino pa, si Ma'am Mini, si Sir Mark, si Manoy Romeo Paite. So ayan po yung mga kasama natin. Sila. Galia Chitaan, shoutout sa iyo. Kay Yana Speaks, Mami Isa, shoutout. Mega shoutout din sa lahat ng mga sumusuporta, lalo na si Ma'am Andrea. Namiss na kita, Ma'am. Salamat sa pag-play mo sa video ko. Si Ma'am Alea Smile, yan, lagi kang naka-smile. Kay Sir Bombay, kanina dinapuan natin ng bahagya yung kanyang LS. Hindi lang nakapunta kay Ma'am Alea. Si Miss Babes Kablad Villegas, Miss Babes Villegas na sa Amerika. Salamat sa iyo, Ma'am. Tinuring mo kaming, kahit hindi man tayo magkakilala, tinuring mo kaming kadugo dahil isa rin kaming Villegas na galing sa Bicol. Then shout out Ma'am Carla, Manay Layla, sino pa yung mga Puyaters, Manay Maria, sa lahat, si Ma'am Agnes Koy, miss you. Hindi na kita napuntan sa yung LS. Nakakamiss din yung kulitan, nung time na nasampu pa lang yung subscribers ko. So shoutout pala sa 700 na subscribers ko sa pagtitiwala nyo sa akin, hindi nyo ako iniwanan. Kahit na walang kwenta yung aking mga ginagawa, yung vlog, yung mga content, or ano pang wala akong maisip na matino dahil yung aking gadget ay hindi maayos. So lang, sa sunod na update ko ay yan, pagka naayos ng backyard gardening. Okay? Kalaban yan, tilapia. Maraming tilapia ang mauubos niyan. So, ayan. Tatapos nila. Sa akin wala sa linya to. Wala talaga sa linya sa'yo. Papasok niya sa'yo eh. Oh, silipan mo, gamitan mo ng telescopic, sabi ni Jason. Telescopic at saka ano ba yun? Auto level, theodolite, o total station. Malupit talaga itong mga nagtatanim ito. Ibig nyo lang nagtalo-talo na sila. Kailangan nakalinya. Parang tatanim lang ng palay. Oh. Yun. Wow. Oh, ha? So, ganyan sila magtanim. Dapat nakalinya. Baka nga bigyan pa ito ng mathematics at lagyan ng metro. Ayan. So, tingnan nyo nang kung paano yung tumira. Dito sa banda yung meron pa rin tayo dito nakikita ang tinanim nila. Ayan yung okra. Pakinabangan na rin yung okra na yan. Siyempre hindi mawawala ang malunggay, kamunggay in Bisaya. Okay. Yan pa rin yung paborito natin. Kung ayaw mo maginom ng gamot, pagpababa ng blood sugar content, yan tirahin mo. Kalugbating puti. Sabayan mo pa ng saluyot. Wow, yan saluyot. Ito pa. Para-paraan lang yan. Diba? Yun. So ito wala nang edit ito. Kasi upload na lang natin to ng pwedeng raw, pero lagyan din natin ng konting background. So sa lahat, maraming salamat. Update na lang ulit pagka yan ay umabot na ng 2 araw, medyo may development yan. So Ito sa liputan. yung sasabihin ko. So tandaan, laging sinasabi, mag-ingat tayo palagi. Bye bye.